Mga mem, umorder nga po pala tayo sa online ng tripod with ring light para sa ating mga future videos para mapaganda natin siya para sa inyong lahat. Ngayon, habang iniintay natin siya, kung sino pa yung hindi nakasubscribe sa aking YouTube channel, meymtv, and click the bell button para ma-notify kayo sa aking mga videos. Okay mga kamem? Antay na lang po natin ang ating pinadeliver. Hello? This is for the delivery? You're outside already? Okay. Knock the door. Okay. I'm waiting. Hi ma'am, good evening. Miss Meym? Yes. This is your delivery for your order. Okay. This is time. Please receive this one and then I will give you the code. Oh. Here. Thank you. Thank you. Mga kamem, ito na yung order natin. Ito nga po pala yung ring light. Ito rin po ang tripod. Tara mga kamem, assemble na natin. Ito nga pala yung tripod. Tapos, kita natin dito. Tapos, tapos natin. Kita natin ulit. Ito yung pampahigpit at pampahuwag. Tapos, kabit natin to. Ito nga pala yung cellphone holder. May dalawa po siyang cellphone holder. Dito natin siya ikabit. Ito. Ganito. Ikot. Ganyan. Tapos, ito na po yung ring light. Mga kamem. Hindi lang mahulog. Ayan. Yan, tapos higpitan na natin. Tapos, yung kanya po palang siya po ay USB type.
Pwede natin siyang isaksak sa laptop or kaya dito sa mga power banks. Tapos ito po yung pinaka switch na. Pindot natin yung kulay red. Yan. Yan na po siya mga kamem. Ang ganda-ganda po niya. Sulit ang bayad, presyo. Tapos, kung gusto mo siyang ipalit ng theme, ayan. Nagiging dim na po siya. Tapos, ito po yung pang less or pang up ng brightness kung gusto niyo. Ayan mga kamem. Sana nagustuhan nyo yung aking ring light at ang aking tripod for my future vlog. Okay mga kamem, sana nagustuhan nyo ang aking vlog for today. At kita-kita ulit tayo sa